Uy, kamamshi, totoo nga ang balita. Super lambot ng ating chicken for today's video. So, ayun na nga, nakikita nyo, ang daming mantika niyan mga kamamshi ko. O, diba, ang bongga. Kabog din tong papel na to, yung paper niyan, grabe. Hindi man lang tumagos yung oil, guys. Ayan, nilagyan ko na nga. And of course, minanrate ko na yan. Marinated na yung chicken na yan kahapon. Ayan, nilagyan ko ng rosemary para may konting bango at of course may konting, and tada! Sarap!